Dito na naman tayo sa ating panibagong videos for today mga kamuji. Ang content namin is sasapunan time, ganun pa rin yung usual, dalawa lang kami ni Boss Jun. Ang ulam namin is miswa na may manok. Limutan ko tawag dito. Sa tangon pala. Sa tangon mga kamuji. Sa tangon na may manok ang sahog mga kamuji. Yan yung ulam namin ni Boss Jun. Tapos update ko lang kayo sa aming status ngayon as usual. Dalawa lang kami ni Boss Jun, and then yun nga yung araw namin bahay tindahan lang kami, yung makikita nyo sa aming vlog, bahay tindahan lang kasi wala kaming time na lumabas o kaya magano. Pero siguro kung si Boss Jun ng day off, pero bihira kaya nangangailangan kasi ng nag-ahabol si Boss Jun ng pangbayad sa mga bawal day off. Kaya bawal masyadong day off. Kaya di nyo makikita yung content ko sa mga mall o kaya sa ibang lugar. Hindi nyo mga kamuji. Bahay tindahan lang yung makikita nyo sa content lang. Alam ko na naboboringan kayo, pero sana may enjoy kayo kahit ganito lang yung content namin sa YouTube namin. May mga kamuji, makikita nyo rin na di naman sa habang buhay ganito yung content namin. Pero sabi ko nga sa inyo, once na ma-monetize yung YouTube channel ko, mag-iiba ako ng content. Siyempre mag-share tayo ng blessing kahit konti, o gagawa tayo ng mga prank or o mga tas-tas yan. Dalawa din kami ni Boss Jun o kaya sa mga outside about siguro mga relatives namin, friends, kaibigan. Ang dami, parang sabik na sabik. Magbibigay tayo ng gano'n. Pero yung mga kabuji, salamat sa mga nanonood lagi ng videos namin. Sana naman supportahan niyo yung YouTube channel ko. Yan. Tapos huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-share at comment sa ating videos mga kamuji. Okay. Isa yun sa mga ng YouTube na requirements yun, kasi pampadami ng views and mga kamuji. Kain muna ako kamuji. Sige. Taka kayo siguro yung vlog namin 2 to 3 days na lumipas or 4 days na. Ngayon lang kami nakapag-upload kasi busy, tapos nag-upload si Boss Jun. Sa totoo lang, kahit matumal dito sa pagtinda, pero push pa rin, ganun lang. Kasi ang nag-ahabol nga ng mga bayarin. Napakita akong nakita. Malaki rin ang baba. Pero kung ma-monetize tong channel namin, siguro unti-unti na namin i-give up yung tindahan na yun, siyempre. O baka magiging backup namin yung tindahan sa mga gastusin kung kumita man yung channel natin mga kamuji. Kaya hinihingin ko sa inyo na panoorin nyo, i-share sa mga kakilala nyo yung channel natin, mga kamuji, mga videos natin sa YouTube channel ko, para sa mga friends, kakilala nyo na sana mapanood nila yung videos namin mga kamuji. Sarap po. Gabi, sarap.
Pero iba yung pagkaluto ni Boss John eh. Pero mas kung ako magluto, may twist to eh. Hindi ganito yung luto nito yung sa akin. May lunggot tayo. Pero masarap pa rin, Muji. Lunggot tayo. Mapapakain na naman ako nito mga Kamuji. Katotoo lang. Saka, kaninang umaga nagpagupit ako mga Kamuji. Nakita niyo yung buko ngayon medyo messy na parang nag-iba yung looks ko. Medyo bumata. Sa totoo lang, matanda na tayo. Nasa lampas kalendar na. Ako tumanda. Yan, mga Kamuji, basta tulungan nyo lang ako ma-monetize yung channel ko. Papasayain ko kayo sa channel ko mga Kamuji. At saka maraming salamat sa mga sumusuporta niya mga Kamuji. Kaya ito sa mga nanonood. Tara. Kaya shout out lahat sa mga tropa, kaibigan ko lalo dyan sa Pasig. Mga Kamuji. Grabe. Busog na ako sa ulig. Ang saya siguro nito pag nandito si Colette eh. Kasi paborito ni Colette to eh. Ano wala si Colette, mga Kamuji. Nasa Pasig na. Balak kong ang kunin eh, kaso may pasok eh, may hirap magatid sundo doon, yung layo. Nagbili rin ako ng RC mga Kamuji. Para mabilis pang ano, pang digest o pang tunaw. Binlow out niya ako. Kaya mga solid Kamuji dyan, supportan niyo yung videos natin mga Kamuji na i-share nyo sa mga kakilala niyo mga Kamuji. Para lumaki yung views natin mga Kamuji. Sabi ko naman kayo eh, pag dinamihan mo yan, may pang-anusal ka tayo bukas, diba? Diba mga Kamuji? Pag marami ulam, siyempre may bahaw kang kanin kinabukasan. Pwede pa ulamin, initin lang yung ulam para pang-anusal. Sanay kasi kami ng sinangag. Nagtitipid din kami sa morning. Kasi mahal na rin yung mga kakanin. Mahal din yung saging. 3.20, kaliit. Mga Kamuji, Ilaw pang pagkalaga. pag may sa akin sa content ng mga ganyan, pag may sa akin, yung sa content na baba na yung mga sa mga nagtututorial na rinig ko sa mga Negative. pag may sali mga ganyang bagay sa vlog mo, ay di naman yan nire-reaction ng mga sila nanonood sa videos mo. Kaya malaking pasasalamat ko sa mga silang mga big YouTuber. Tulong talaga sa akin bilang beginner sa YouTube. Kaya, yan, tapos na rin kami kumain ni Boss John.
Usual, mayroon pa natirang ulam, kanin. Yun nga, mga kamuji. Kaya bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para mag-i-update ka sa aming mga panibagong videos i-upload araw-araw, mga kamuji. Kaya maraming salamat sa panonood nyo sa aming videos, mga kamuji. Paalam, mga kamuji.